Ito na mga lods, courtesy ng boxing scene, umatras na si Australian fighter, former world title challenger, Mayhem Jason Moloney, na kalabanin ng ating pambato, 4 division world champion, 40 years old, na si The Filipino Flash, Nonito Donaire, para sana sa prestiyosong WBC World Bantamweight Championship. Maalalang sa kanilang convention 2 months ago ay kinumpirma ng WBC na ang Moloney versus Donaire ay nakalinya na once binakante ni Naoya the Monster Inoue ang WBC title. At alam na natin mga lods na binakante na nga ni Japanese Monster ang lahat ng kanyang 4 na major belt sa bantamweight, including na ang WBC belt. Nagbigay pa nga ng deadline noon ang WBC na February 17 para ayusin na ng magkabilang kampo ni Moloney at Donaire ang laban. Yun nga mga lods, nakatanggap daw ang WBC ng kumpirmasyon mula sa Top Rank Promotion na may hawak kay Moloney na hindi na lalaban si Moloney para sa WBC Bantamweight title. Gumana na naman ang utak ni Lolo Bob Arum mga lods. Tingin niya siguro na mas madaling maging champion ang alaga niyang si Moloney kapag ibang kinalaban kaysa kay Donaire. 2 buwan na prinoproseso ang kanilang laban pero biglang kinansel din pala. Natenga tuloy ang mga ibang sanctioning bodies dahil parehong number 1 ang ranking ni Moloney sa WBC at WBO. Kaya hinihintay ng ibang sanctioning bodies ang status ng Donaire versus Moloney bago sila makapag-match up. Kaya tuloy, ensayo lang ng ensayo ang mga top contenders ng bantamweight mga lods. Katulad ni Raymart Gabalio, naghihintay at nagsasanay sa ilalim ng bago niyang coach na si Tatay Donaire Sr. Hindi pa makaumpisa ng strategy kasi di pa alam ang makakalaban. At dahil dito, dismayado ang kampo ni Donaire mga lods. Dapat daw maaga pa lang, sinabi na ni Moloney na ayaw siyang labanan at hindi yung paasa. Sabi pa ni Donaire, through YouTube channel nila na Beyond the Ring with Nonito and Rachel, na wala daw sinabi ang panahon ngayon kaysa dating era na hindi takot lumaban sa isa't isa ang mga boksingero. Siya nga daw, maski malaki ang kalamangan sa kanya ni Inoue, ay nilabanan pa rin niya ito. Pero ang magandang balita daw, sabi ng promoter ni Donaire na si Richard Schaefer mga lods, ay isang mandirigma si Donaire na payag harapin kahit sino man. Jake Donovan also got a quote from my promoter Richard Schaefer, and he said, quote, "The good news is that Nonito Donaire is a warrior who is willing to face anyone. Our stance was always the same. Nonito Donaire was going to challenge for the WBC bantamweight title. We went to the WBC convention to declare our position, which has not changed." So for me, it's very disappointing for me because I do want to fight the best out there, and I always want to fight anybody. But, you know, unfortunately, it doesn't work for everybody else. Hindi daw magbabago ang kagustuhan nila na lalaban para sa WBC Bantamweight title. Tumungo daw sila sa WBC convention para ideklara ang kanilang posisyon na hindi magbabago. Dahil dito sa pag-atras ni Moloney mga lods, kinakailangan ng WBC na tignan muli ang rankings nila para idetermina ang next highest rank contender na available para itapat kay Donaire para sa WBC World Title fight. Sina Gabalio at former world champion Emmanuel Rodriguez ng Puerto Rico mga lods ay rank just below Donaire, pero pinaniniwalaan na tutungo sa magkaiwalay na direksyon. Si Rodriguez ay nakalinya to challenge para sa bakanteng IBF World Title kontra Pinoy fighter Vincent Acero Astrolabio. Si Gabalio naman mga lods ay tutungo sa WBO na ruta at ang makakalaban niya para sa WBO World Title ay ang number 1 contender ng WBO, ang naduwag kay Donaire na si Jason Mayhem Moloney. Sana lang talunin ito ni Raymart Gabalio mga lods at maganda knockout para pagsisihan nitong si Moloney ang pag-iwas kay Donaire. At syempre makamit na rin ng ating kababayan na si Gabalio ang pangarap niyang maging world champion. Ayon sa boxing scene mga lods, na ang most likely scenario na nakikita nila na si Alexandro Santiago ng Tijuana, Mexico daw ang makakarap ni Donaire. Sinabi naman ni Schaefer mga lods na mukhang may bago na daw na monster ang bantamweight dahil nilisan na ni Inoue ang division na ito. At ito ay ang old monster daw at ang pangalan niya ay Nonito Donaire. Samantalang mga lods, update sa ating inaabangan, 3 Division World Champion Janriel Cuadralas Casimero
Ayon sa tagapag-update nila na si Nimwell Iparagire na magkakaroon daw ng malaking pasabog na big announcement sa February. Magkikita daw sila Casimero at Japanese promoters dito sa Pilipinas, partikular sa Cebu City, kung saan i-anunsyo na rin nila mismo ang laban ni Cuadrolas at sasabihin ng mga kalaban nito. Mag-Valentine's, there will be a big announcement na magaganap. At ang mag-aanunsyo po nito ay walang iba kundi ang A-Sign Boxing Promotion at ang Treasure Boxing Promotion. Ang hint ni Kuya Lods ay talagang matutuwa daw tayo mga Pilipino sa next opponent ni Cuadrolas na isang WBC World Rated Fighter daw. Patay tayo dyan. Sa ngayon, hindi pabayaan natin yung promoter guys kung sino ang sumunod na laban. Basta sa lahat ng mga Pilipino na patuloy na sumusuporta, para sa inyo to yung laban ngayon. Para sa inyo talaga. Ako, matutuwa kayo sa nalalapit na laban. Sa lahat talaga ng mga Pilipino, matutuwa talaga. Kaya abang-abangan tayo guys. Sa ngayon, hindi ako magbibigay ng update. Basta sa lahat ng mga Pilipino, sa next laban ni Otol, matutuwa kayo. Promise. Bagong teorya ng mga netizens mga Lods na baka Pilipino din daw ang makakalaban ni Cuadrolas. Tayo naman mga Lods, pwede na next opponent ni Cuadrolas ay sina number 2 WBO contender Raiz Davis Salim, si 2 Division World Champion Luis Pantera Neri na mga nakaalitan dati na alas. Pwede rin ang kapatid ni Naoya Inoue na si Takuma Inoue, at ang nangunguna sa tingin natin ay ang Thailander na si Tatana Luangpon dahil ang daming biniktima nito na Pilipino. 8 Pilipinong boksingero ang tinalo nito mga Lods. Kaya matutuwa nga tayo kung itong babaklasan ng panga ng ating pangunahing pambato na si Cuadrolas Angas ng Pinas. Itong si Pinoy Executioner Tatana Luangpon sa Abril na sinasabing petsa ng sunod na laban ni Casimero. Sa mga nagtatanong mga Lods kung saan at kung paano tumalpak, inire-recommenda po ng inyong lingkod Gusapino, ang sikat na online betting site ngayon na 1xBet. Marami pong pwedeng talpakan dito sa 1xBet. Meron pong PBA, NBA, boxing at iba pa. Marami pong options sa pag-deposit at sa withdraw ang 1xBet mga Lods. At ang maganda po dito ay pwede kang makakuha ng up to 7,000 pesos na bonus sa una mong deposito. Pwede kang mag-register Lods gamit ang link na nakapin sa ating comment section. At huwag kalimutan na gamitin ang ating promo code na Gusapino para makuha mo ang iyong bonus. Meron ding tutorial link na nasa pinned comment mga Lods kung paano mag-register, mag-deposit, tumaya at mag-withdraw. Kung nahihirapan kayong mag-register o mag-deposit mga Lods, mag-comment lang kayo sa ibaba. Maraming salamat po.